Kinabukasan, hindi nga nagsinungaling si Kuya Sammy. Nagtungo ito sa bahay namin. Una doon sa harap kung saan kausap niya ang tatay sinido ko. Tawanan lamang ang naririnig ko sa kanila. Malakas din kasi ang sense of humor nitong si Kuya Sammy. Walang kaalitan. Lahat ng mga tao sa lugar ay naaaliw sa kanya. Totoo at albularyo ang tatay niya na yumauna pero hindi siya ng gamot. Pero naniniwala ako na totoo ang mga nabanggit niya. Na nakuha nito ang karunungan ng kanyang ama. Pagkatapos makapag-usap ay nagpaalam ito at sinabing bibisitahin daw ako. Kakamustahin lang kasi nga kinukuha ko daw itong kumpare sa oras na magkaroon ako ng anak nun. Sa mga sandaling yon ay naglalabas si Maria. Nasa tabi lang ng bahay. Ako noon ay patungo sa trabaho. May pinapakumpuning sedan. Nag-overheat kasi palagi. Nasa may unahan lang at pupuntahan ko sana pero naroroon na si Kuya Sammy. Parang wala lang talaga siya. Nagkamustahan kami. Tapos sumisipat ito sa paligid ng bahay. Hanggang sa biglang natahimik at nagwika ng, "Malakas na uri ng aswang ang nasa paligid eh. Totoo pala yung sinasabi mo." "Inaan mo naman po yung boses niyo, Kuya Sammy. Naririyan lang sa gilid naglalaba yung misis ko. Oh, di ba? Tama ako?" "Sige. Sa ngayon bigyan natin ng tiwala yan. Pero delikado siya, Adober ha. Napakadelikado. Mabuti at hindi ka pinatay. Paano kung nasapian ng kademonyuhan kapag sinumpong?" "Hindi ko pa masasagot ng diretso yan, Kuya. Ako din nagbibigay ng kumpiyansa pero ano bang gagawin mo kapag nagkamali ang asawa ko?" Ikaw yung pagdidesisyonin ko, ha? Pero asahan ko na magiging matatag ka, ha? At aasahan ko na ipapapatay mo sa akin kapag ganun." Hindi ako nakapagsalita nun. Nagsisi tuloy ako. Kung hindi lang sana ako naglasing, hindi madudulas ang dila ko nun. Pero ano't ano pa man ay may punto si Kuya Sammy. Aswang na yan eh. Umalis na yon. Mamaya-maya ay tumulong ako kay Maria sa paglalaba. Nagulat ako kasi nga ang sabi nito, kahit gaano daw kahina ang pag-uusap ay maririnig niya. Maging yung kaninang madaling araw o mano ay narinig niya yon habang nag-iinuman kami. Hindi niya umano ako masisisi. Kung ano man ang sasapitin niya, tanggap niya ito. Pero nakiusap siya sa akin na wala siyang ginagawang masama. Sana'y maiparating niya ito sa albularyo. Kilala niya si Kuya Sammy noon pa. Lahat ng mga aswang, kilala ang mga albularyo. Kahit pa tinatago nito ang sariling abilidad. Pero alam na nilang pagkatao. Yan ay kapag nasa loob daw ng tinatawag na teritoryo ng aswang. Para bang nalamigan ang tiyan ko noon. Nakaramdam ako ng pagsusuka. Doon ko palang napagtanto na may malakas na pakiramdam ang aswang. Namumutawi na sa bibig ko ang sabihing huwag siyang mag-alala. Pero hindi. Kahit pa man sabihin ko yon, naroroon na sa diwa niya ang lahat kaya nagsisisi talaga ako. Sinabi ko na lang sa kanya na ipagpatawad niya at hindi ako naging maingat. Ngumiti lang ito at natural lang daw yon pero kung may kakausapin daw ako, dapat siya na lang. Kasi nga kami naman daw ang mag-asawa. Lumipas ang ilang araw, linggo at umabot ng 1 buwan. Hindi ko na nasilayan na may kakaiba kay Maria. Bagay na medyo naging kampante ako. Siguro ay tama ang sinasabi niya na yun lang mga pagkakataong yun na may kakaiba sa kanya. Dahil yun namang mga sandaling yun na ganap na siya. Itong si Maria ay maraming sinabi sa akin. Ultimong ang kanya ay sinasabi niya noon. Kahit pa ang sumpong sa kung anong araw binanggit niya din sa akin. Sa loob ng 1 buwan ay sinusumpong siya ng 4 na beses. At ang 4 na beses na ito, magkakasunod na araw. Ang huling sumpong nito, ito na ang kabilugan ng buwan.
Pero ang huling sumpong din umano ang pinakamalakas nun. Pero gaya ng sinabi niya, kapag dumating ang mga araw na yon ay hindi ko siya makikitang aswang. Magpapaalam ito sa akin kapag may kakaiba sa kanyang katawan. Aalis lamang siya tapos papalipasin ang sumpong ng walang ginagawang hindi maganda. Nakakapag-anyo naman siyang aswang sa ibang araw pero pahapyaw lang. Tao ang postura at mga mata lang ang nagbabago. Hindi katulad ng may buwan sa gabi. Dahil halimaw talaga si Maria kapag ganon. Napapamura ako gawa ng aalis. Baka may gagawin ito. Pero magpaganon pa man ay pinagkatiwalaan ko pa rin yon. Itong mga araw na nagdaan ay panay update sa akin si Kuya Sammy. Hanggang sa bigla na lang nagkagulo sa kabilang barangay. Meron umanong nawawalang mga hayupan. Kadalasan ay alagang manok, baboy at kambing. At natatagpuan na lamang ang mga ito sa liblib na banda at wala ng buhay. Hinihinala ng mga tao. Aswang ang dahilan. Kinabahan ako. Kasi nga itong mga kaguluhang ito. Sakto na wala si Maria. At saktong sumpong niya pa nun. Kaya naman kinausap ko na kako ay may kinalaman ba siya dito. Pero sabi niya wala. Baka ibang aswang lang umano yon. Tumango ako. Sabi ko sana hindi siya. Pero naging sunod-sunod ito sa magkakasunod na buwan. Lalo na kapag paparating ng kabilugan nun. Naalarma si Kuya Sammy. Lumapit sa akin at sinabing sundan ko daw ang asawa ko kapag sinusumbong. Baka kasi ito umano ang nanalalasa. Nasubukan niyang gumala doon sa pinangyarihan at sa paniniwala niya ay asawa ko kasi yung presensya katulad ng presensya niya maging ang mga bakas na iniwan. Hindi ako napapakali. Sabi ko ay gagawin ko hanggat makakaya ko. Mahirap din kasi masundan. Napakabilis. Nasubukan kong sundan pero wala akong napalanon. Napakalawak ng lugar. Basta't pagka-uwi ko ay nakabihis at bagong ligo. Kapag nawawala, ganun siya palagi. Pagkabalik, diretso ligo na. Hanggang sa paparating noon ng Pasko. 6 na buwan ng buntis si Maria. Sabi ko sa kanya ay handa akong harapin kapag sinumpong siya. Huwag lang siyang maglalabas kasi baka maapektuhan ng bata nun. Ngumiti lang si Maria. Oo, sinabing hindi siya lalabas. Yun din naman ang plano niya. Nakahiga na kami noon sa mahigaan. Pasado 8:00. Biglang dumighay ang asawa ko. Tapos kapa sa tiyan at dinig kong parang kinakabag. Napapamura ako, sabi ko. Nagugutom na naman to. Inunahan ko na siya. Sabi ko itandaan niya ang paalala ko sa kanya. Na dito lamang siya sa bahay. Hindi ito kumibo. Nakahiga at hindi bumabangon. Pero unti-unting umaalinsangan. Sinilip ko yung mukha niya. Bukas naman ang ilaw sa itaas. Langhiyang yan, Sir Seth. Nasa pangit na itsura. Halos mahima-himatay ako, mga kagiliw. Mukhang aso. At hindi pa ito yung buo niyang anyo. Nakapikit ang mga mata. Naiisipin mong natutulog lang. Itong alinsangan ay pahiwatig ng aswang ito. Ganun kainit ang kanilang dugo. Hinapuhap ko yung ulo at hinagka ng balikat na parabang hindi ko alam na halimaw na siya. Kinilig pa. Umungol. Niyakap ko siya para makasigurado na hindi ako malilingat kapag bumangon. Hanggang sa nakatulog ako. Pagkagising ko ay wala na ito sa tabi ko. Hindi ako magkanda o gaga noon sa pagkataranta. Nagmumura at sinasabi sa sarili na saan na naman kaya nagpunta yon? Kinuha ko yung flashlight. Kinuha ko din ang flashlight ng mga magulang ko. 2 para may reserba. Yung pamilya ko pala, Sir Seth.
Tuwang-tuwa dahil buntis nga si Maria. Itong kapatid ko nga noon ang tinunay. Napakagalante sa akin. Laging dinadala ng pagkain si Maria. Ako naman yung kumakain doon. Si Maria yung kinakain nito madalas isda Nakakatagal naman ito sa Ricardo. Hindi ko alam sa kung ano yung pinagsasabi ng ibang kwento na takot sa asin at bawang. Si Maria hindi. Siguro naiiba lang yung uri nila. Siguro ay may takot talaga sa ganun. Kumakain nga ng kilawin na may sangkatutak na Ricardo yun di ba? Balik tayo sa kwento. Ayun na nga. Umalis ako. Pinuntahan ko ang kabilang barangay. Naglakad lang ako nun. Napakalayo. Sa puntong yun ay 11:00 na ng gabi. Nang makarating ako sa kabilang barangay, hindi ko pa alam sa kung saan ako totoka. Malawak ang lugar Parang akong nung baliw. May mga tanod nakatambay sa isang bahay. Parang may pinaghahandaan. Nagiging alerto sila. Ilang mga sandali napagpasyan kong maglakad-lakad na lang. Kako kung saan ako mapadpad. Makita lang ang asawa ko bahala ng Panginoon. Pero tila nagdilang anghel ako. Nakita ko si Maria. Hindi ako pwedeng magkamali gawa ng alam ko ang suot nitong saya. Nakaupo lamang ito sa isang banda at nasa una nito na manukan. Kako, manok atang tirada. Alam kong nasaan yung aswang na yon. Pinatay ko ang ilaw ng flashlight. Siguro ay nasanay na ito sa presensya ko kaya hindi niya napapansin. Kumbaga, nakalimutan niyang wala siya sa bahay namin. Lumapit ako. Tumabi sa kanya. Nagulat ito pero mas nagulat ako gawa ng halimaw na halimaw. Paos at nakakakilabot ang boses nito. At kitang-kita ko na may mga balahibo ng manok sa kanyang mukha. Tapos na sigurong kumain. Tinanong niya ako kung anong ginagawa ko doon. Kako sinusundan ko siya. At tama ang hinala ko na siya ang namimirwisyo sa kabilang barangay. Sabi niya ano daw siya. Nagmamasid lang daw siya kasi nga inaalam niya kung sino talagang salarin. Nagsisinungaling ka pa. Ano yung balahibo sa mukha mo? May dugo Maria, pakiusap naman. Buntis ka at natatakot ako na baka may mangyari sa'yo. Nag-aalala ako sa'yo. Sinabi nito na gutom daw siya. Hindi niya maatimang gutom. Ayaw niya umanong gawin ito sa lugar namin. Humingi ito ng tawad. Naawa ko. Pinunasan ko yung mukha niya. Sinabing mag-aalaga na lang ako ng hayupan para ipakain sa kanya sa oras na sumpungin. Tara na, uwi na tayo. May mga tanod dun Paano kung matamataan ka dito? Hindi nagsalita si Maria. Sumunod ito sa akin. Nang makarating sa bahay ay naligo. Nilaban ng damit. Sa mga sandaling ito'y nakangisi siya. Ako naman noon, hindi ko alam ang gagawin ko. Kayo ba mga kagiliw? Kung sakaling kayo ang nasa kalagayan ko, anong gagawin niyo? Lalo na kapag ang isang tao o halimaw ay mahal na mahal niyo. Di ba ang hirap pagtantuhin? Alam kong kinabukasan noon sumpong na naman. 4 na gabi to Kaya naman bumili ako ng kambing. Kambing nila Hani ang binili ko noon. Inilagay ko lang sa gilid ng kulungan ng baboy. Naisip ko na din noon na mag-alaga ng baboy. Hindi para maibenta kung hindi para lang maipakain dito kay Maria. Yun. Doon na lang siya sa likod kumakain. Binabantayan ko. May pagkakataon pa nga na umiiyak siya habang kumakain Damang-dama kong ayaw niya ang ginagawa niya noon. Alam niyo ang nakakatuwa lang kasi kapag wala siyang sumpong, normal na normal ang kinikilos niya. Marunong makitungo sa mga tao. Magalang, galante at talagang pati ako ay nagmukhang napakabait. Pero kapag paparating ng sumpong, nagiging tahimik siya at napakatalim makatitig sa mga taong napapadaan. Hindi ko naman sinisita
kasi alam kong hanggang sa hayop lang ang tirada niya. Nang malapit na siyang manganak, problemado ako. Oo at masaya dahil buntis at magiging tatay na ako pero mga kagiliw, may sinabi sa akin si Kuya Sammy na siyang dahilan kung bakit ako may pasan na mabigat na suliranin. Ang aswang daw, lalo na ang isang katulad ni Maria. Saktong kabilugan ng buwan manganganak at talagang nasa anyong aswang ito kapag naglabas ng bata. Hindi lang kultura ito ng mga aswang na yon, kundi ito talaga ang araw kung saan nila piniling manganak. Dahil kapag nasa anyong aswang, mas malakas at maiinda ang sakit. Bukod pa dyan, tuluyang maipapasa sa anak ang dugong nananalitay dito bago pa makalangap ng hangin ang sanggol sa mundong ibabaw. Nagtanong ako kay Kuya Sammy sa kung anong gagawin ko. Wika niya naman na hindi niya din alam. Wag na wag ko manong dadalhin sa ospital si Maria dahil mabubunyag ang pagkatao. Kung maaari ay maghanap ng kumadrona na marunong umintindi sa aswang. Hapon nun, nasa tindahan ako ni Kuya Sammy. Nagpahinga saglit at galing ako noon sa garahe. Ako ang may-ari ng garaheng ito. Nagtayo na kasi ako noon para may sariling kita. Tinulungan ako ng mga magulang ko na magkaroon ng mga materyales. Basta halos kompleto. May vulcanizing pa nga eh. Saan naman ako makakahanap ng ganyan, Kuya Sammy? Mabuti sana kung noon pa, di ba noon pa sinabi. Nahirapan nga akong ipaintindi sa'yo eh, tsaka mahihirapan din ako dun sa sinasabi mo, kumadrona. Bakit hindi na lang ikaw? Albularyo ka naman, di ba? Walang hiya ka. Hindi ko alam sa kung paano magpaanak ko eh. Manggagamot nga ako pero kuwan yan eh. Nagpapalabas ng bata yan eh. Ako na po yung magpapalabas ng bata. Bantayan niyo na lang po kami. Sige na kuya. Ano mang gusto niyong ipag-utos sa akin gagawin ko basta tulungan niyo lang ako. Hindi kaagad nagsalita si Kuya Sammy. Sinuri pa yung sala nila kasi baka may ibang tao. Medyo malakas pa naman ang boses niya noon. Kumakamot ito ng ulo na para bang mas malupit ang problema kaysa sa problema ko. Hanggang sa sinabi nito na kapag dumating na daw ang araw na yon, kailangan namin ng isang bahay na walang ibang makakakita sa gagawin. Kung pwede sa gubat. May bahay naman daw kami sa may liblib banda na dating tirahan ng mga abuelo ko. Yun na lang ang gamitin. Tutulong ito sa akin. Pati umano siya, nadamay na. Prangkahin mo yung asawa mo ha. Tanungin mo na lang kung anong oras siya manganganak. Yung araw alamin na natin yun. Yung oras na lang. Bumalik ka dito. Kailangan kompleto ang impormasyon mo nang hindi tayo sumablay. Naku Aduber, hindi lang yan ang magiging problema mo dahil kapag nanganak na ko, yung bata aswang din yan. Papasanin mo din yung responsibilidad niya paglaki. Damay ako. Kanino ka lalapit? Hindi sa akin, di ba? Umalis ka na. Naaalibadbaran ako. Umuwi na lang ako noon. Pagkarating ko naman sa bahay ay naroroon si Maria. Nasa may kamalig. Nakatingin sa malayo tapos sinahapuhap niya ang kanyang tiyan. Hindi naman pwedeng sorpresahin ito ng pagbungad kasi nga alam kong alam ng asawa ko na naroroon ako sa likod niya. Nagkukunwari lang ito eh. Papasok na sana ako ng bahay. Nang tawagin ako nito. Sinabing hindi ko man lang ba siya babatiin tapos sahalikan. Napapangisi ako. Lumapit ako sa kanya at hinalikan ko. Tumabi. At dito ay sinabi ko na natatakot ako sa pagdating ng araw na manganganak na siya. Baka kasi kung anong mangyari. Hindi ako nagpalata na may sinabi sa akin si Kuya Sammy pero sabi niyang asawa ko, natatakot ako kasi nga dahil naniwala ako sa binanggit ng albularyo. Kung siya daw ako,
Huwag daw akong makinig sa iba. Sa tingin ko ba daw, hindi daw siya handa doon. Wala umanong maaabalang mga tao sa oras na manganganak siya. Kahit ako pa, hindi daw ako maaabala. Hindi daw niya kailangan ng tulong. Kaya niya umanong ilabas ang bata ng ligtas at nasa malusog na kalagayan. Masyado ko umanong minamasama ang pagiging isang aswang niya. Ganun ba? Kailan ka ba? Anong oras ba yung manganganak mo? Alam ko na kasi nakabilugan ng buwan anong oras? Hindi niya umano sasabihin sa akin. Kasi matigas daw yung ulo ko. Tama umano nakabilugan ng buwan. Pero iaabot niya umano sa akin ng bata na naisilang na. Maniwala daw ako sa kanya. Mamaya kapag sinabi ko daw, baka dumating pa yung barkada kong albularyo na parang kamukha ng maglalako ng kangkong. Imbis na magbigay opinyon pa ako noon, pinili ko na lang na manahimik at pagkatiwalaan siya. Napapailing na lang ako. Sa lahat ata ng tao sa lugar, ako lang ang may ganong problema. Ako lang din ang may sariling mundo kasama ng aswang na ito. Pagkapasok ko sa loob ng bahay, sinuri ko yung kalendaryo. Sa susunod na Biyernes na ang kabilugan ng buwan. Naguguluhan ako. Sasangguni ba ako kay Kuya Sammy o hindi na lang? Napakapulido kasi ng mga binitawang kataga ng asawa ko. Basta inantay ko na lamang ang araw na yon. Kahit habang papalapit na parang sasabog ng dibdib ko sa kaba. Hindi nga ako nagkaroon ng maayos na tulog Sa trabaho, nadadala ko pang problema. Hindi na ako halos makakibo. Laging laman ng isip ko ang kalagayan ng mag-ina ko noon. Alam niyo, mulat sa pool ng mabuntis si Maria, hindi pa napahilot ito. Hindi na ipaayos ang posisyon ng bata sa tiyan. Ultimong pagpa-check up man lang sa sentro ay wala. Nagtatanong ang mga magulang ko noon kung nagpa-prenatal na ba ito. Pero tumatango lang ako kahit wala. O hindi ko na ipasuri si Maria sa doktor. Sinasabihan ko naman si Maria nito. Pero ayaw niya. Alam niya umano na nasa maayos na kalagayan ng bata. Sino bang magrereklamo pa kung kaya niyang alamin pati ang sistema sa loob ng kanyang tiyan, di ba? Aswang Parang nababaliw na ako kasi panay ako tingala sa buwan sa gabi. Parang nahawaan na ako noon sa pagiging aswang. Hanggang sa ito na. Dumating na ang araw na nakatagda. Dumating na ang mga sandaling pinakaaantay ko noon. Papauwi ako noon. Nagmamadali gawa ng manganganak ng asawa ko. Nakita ako ni Kuya Sammy. Kinamusta ako noon. Kako, wala namang problema. Mailalabas ang bata nang walang tulong ng kahit kanino. Sabi niya ako daw ang bahala pero kapag nalagay sa alanganin, handa daw siyang tumulong noon. Nakutusan pa ako kasi nga inaasahan niya na noon na lalapit ako pero wala daw nangyari. Nagmukha lang siyang sa kakaantay. Humingi na lang ako ng tawad. Tapos umuwi na ako noon. Pagkarating ko sa bahay, wala ang asawa ko. Ang lakas ng pagkabog ng dibdib ko. Pakiramdam ko ay oras na ng panganganak niya. Nabahala ako noon. Hinanap ko kaagad. Gabi na. Hindi ko naman tinanong sila nanay at tate kasi nga alam kong hindi yun pupunta sa kabilang bahay. Balisang-balisa ako at natanong pa ako ng mga magulang ko noon kung anong problema. Sabi ko wala, na may hinahanap lamang ako. Nagsumikap na lamang akong hagilapin siya. Sinagi sa isip ko na baka umuwi si Maria sa bukid ng Dueñas. Pero nagbabaka sakali ako na baka naririyan lamang ito sa gubat. Naglakad-lakad ako nun. Naalala ko ang bahay ng mga abuelo ko na matagal nang yumao. Hindi ko alam pero parang may nagtutulak sa akin na puntahan ang bahay na yon. Tinungo ko ito. Napakaliblib ng lugar. Itong daanan ay dati nang may bakas pa ng kalesang kalabaw.
Burado na. Dala ko noon ng flashlight. Dalawa pa rin ang dala kong flashlight noon. Kila tatay, yung isa sa amin ni Maria. Nang masilayan ko na ang bahay, ganoon na lamang ang pagkawindang ko gawa ng meron akong nakitang mga aswang sa paligid. Hindi ko alam kung puro lalaki o may babae. Pero kawangis na mga ito ang asawa ko. Siyempre takot na takot ako nun. Napaatras pa nga ako eh. Lalo na noong lumapit sa akin yung may malaking katawan. Sabi ko ay huwag niya akong sasaktan. Pero bigla itong nagsalita at nagpakilalang kapatid umano siyang lalaki ni Maria. Nagulat ako. Si Sotino pala yun. Kilala ko kasi ang mga kapatid ng asawa ko. Sunod ito ni Maria. Pero nakakapangilabot ang mukha niya. Nakatutok ang flashlight sa mukha at kitang-kita ko talaga ang detalye. Nakahubad pang itaas at nakapantalon yun. Hitik na parang mapupunit ang tela. Pasensya ka na, Dober. Pinapunta kami dito ng mga magulang namin. Itong dalawang nakikita mo mga kapatid ko din ito. Kailangang bantayan si Maria kasi baka pagkainteresa ng ibang uri ng aswang. Nakakapagbigay lakas pa naman sa kanila ang sanggol na dinadala niya. Naririyan siya sa itaas. Siya lang mag-isa. Pero hindi kami aalis dito hanggat hindi na iraaraos ang bata. Ganun pa. Kala ko papatayin mo ako. Nabanggit na ni Maria yung patungkol sa inyo pero hindi ko inaasahan na dadating kayo. Tsaka hindi ko din inaasahan na dito siya manganganak. Ang alam ko lang, yung albularyo ang nakapagpayo na dito daw pwede. Pero hindi naman alam ni Maria kasi nga hindi ko naman sinabi sa kanya. Baka narinig niya yung pag-uusap niyo. Tapos pakiramdam niya iligtas nga dito. Doon ka sa itaas. Magpakita ka sa kanya. Pero wag mong hawakan na. Nananakit ang aswang kapag may humawak. Parang pusa yan. Parang pusa ang ugali kapag nanganganak. Walang ano-anong pumanik ako ng bahay. Isang palapag lamang ang bahay ng abuelo ko pero nakaangat ang sahig sa lupa. Pulido ito kahit pa man hindi na pangalagaan. Madumi nga lang ang paligid kasi nga madami ang damo. Ginala ko ang ilaw ng flashlight sa loob. Naroroon lang sa sala si Maria. Nakasandal ito sa dingding at dilat na dilat ang mga mata nito. Habang nakatitig sa akin. Pinapapatay niya ang ilaw. Ang sabi pa noon ay bakit daw ako nagpunta sa lugar. Sabi ko ay nais ko lang damayan siya. Pero parang sinadya ng tadhana kasi nga doon pa talaga na kung saan tumutugma ito sa mga sinabi ni Kuya Sammy. Na parang may nagtulak pa sa akin na animoy sinadya ng Panginoon. Tama si Sotino. Mantakin niyo. Nang hawakan ko ang kamay ng asawa ko, kasabay ng pagwika ng kamusta siya. Bigla akong kinalmot. Kasunod noon ang pag-aanyo pa niya ng aswang. Napasalampak ako sa isang dingding nun. Ang kulit mo! Sabing wag mong hawakan eh. Mapapatay ka niyan, sige ka. Sambit ni Sotino sa hindi kalayuan. Napapailing ako. Sinubukan kong buksan ng ilaw tapos pinatamaan ko ang mukha. Naku, halimaw nga. Tumutulo pang laway. Yung mga mata niya na dati ay itim kapag nasaan yung aswang. Ngayon ay nagbabaga na. Pinalayas ako ni Maria. At baka sa akin pa umano magmana ang mukha ng anak namin. Pangit daw ako. Lah, pagsigurado Maria. Tignan mo nga yung mukha mo ngayon oh. Sakit mong makapanglait. Bahala ka pero babantayan pa rin kita. Grabe ka makapagsalita sa akin. Muli niya akong pinaalalahanan na wag lalapit. Na wag hawak sa kanya. Papatayin talaga umano niya ako. Hindi na lang ako kumibo. Inintindi ko ang mga simpleng pananakot niya sa akin. Bakit ko nasabing simple kasi di naman ako natitinig sa mga bulalas na ganun eh. Nasanay ako.
Ang akin lang ngayon pa ako nilait ng asawa ko. Magpaganon pa man, hindi talaga ako umalis nun. Hanggang sa maya-maya pa, biglang umangil ang kung anong meron sa labas. Pagsilip ko sa bintana, itong tatlong kapatid ni Maria ay nakatingin doon sa may likuran. Magkakatabi sila. Nakadipa ang mga kamay na parabang nakahanda sa kung anong mangyayari. Sabi ko kay Sotino, anong meron? Wika naman ito ay may ibang aswang daw. Huwag akong lalabas ng bahay. Isara ko ang pinto. Sinara ko naman ang pintuan pero sumilip pa rin ako sa may bandang bintana. Tinutukan ko ng ilaw doon sa may unahan. Nanlaki ang mga mata ko. May dalawang kung anong halimaw doon na parabang mga gagamba. Nakadapa sa lupa at nakaangat ang siko at tuhod. Nakakapangilabot ang itsura nila. Tapos itong buhok, nakatabon sa mukha nun. Ang ibang buhok ay gumagalaw. Andres! Huwag mong hayaang makalapit. Kapag may nangyari kay Maria, yari tayo sa mga magulang natin. Bakit kasi tao ang piniling mapangasawa eh? Ayos lang naman sana kung ganoon kaso may aswang pa. Tingnan mo kumpara sa atin oh. Amalia! Dun ka sagdan! Wika ni Sotino sa mga kapatid niya. Amalia at Andres ang ginamit kong pangalan. Buhay pa rin naman sila hanggang ngayon mga kagiliw. Iniingatan ko yung reputasyon nila pero mukhang uminit ang ulo ko sa mga narinig ko noon. Pati itong si Sotino, kinutiya ako eh. Pangit daw. Sarap batuin. May mga maibabato pa naman ako doon na figurine. Hanggang sa yung dalawang aswang sa unahan na. Nadagdagan pa ito ng dalawa. Ganoon pa rin ang postura. Agresibo. Nagsigapang ang mga ito. Nagpulasan at parabang nanglilito. Hanggang sa biglang sumunggab ang isa. Binagat yun ni Andres. Kitang-kita ko talaga sa kung paano magbuno ang mga aswang. Hindi ito yung suntukang kanto. Parang mga aso o pusang nagbubuno at habang nangyayari naman ito ay pumanik na rin si Sotino sa may itaas. Nasa biranda sila ni Amalia. Ang aswang na sumusubok na umakyat, sinusunggaban nila yon. Napakakunat. Hindi ko man lang nakitang nasugatan. Matagal ang pagbubunong yon. Hanggang sa nakarinig na ako ng iyak ng bata. Tingin ko'y nanganak ng asawa ko. Tarantang-taranta ko. Nagpapatay sindi pa ang ilaw at yung isang flashlight inalaglag ko pa. Kasunod nito ay biglang kumalampag ang pintuan. Nagbukas ito at kitang-kita ko si Mariang galit na galit. Sinunggaban ng isang aswang. Kinagat ang leeg at talagang mabilis na binawian ng buhay yon. Ultimong ang kabuno naman ni Andres, sinunggaban niya rin ito. Nakakasindak. Bakit na kayang kalabanin ni Maria ito samantalang kakapanganak pa lang? Yung sanggol nga magiliw na nilipitan ko eh. Naliligo sa dugo at naroroon pang pusod. Hinubad ko ang damit ko at binalot dito. Pinasok ko ito sa silid. Doon kami ng anak ko habang patuloy sa pag-iiyak ito. Ako noon napaiyak na rin. Hindi masukat ang kilabot sa katawan ko. Ilang mga sandali lang. Natigil na ang kung anong kalabugan sa labas. May nagbukas ng pinto sa silid. Si Sotino yon.